Presyo naman ng ilang lowland vegetables sa palengke ng Dagupan City bumaba. Alamin kung magkano sa report. Doble o higit pa ang binaba ng presyo ng lowland vegetables sa Malimgas Public Market sa Dagupan City. Matatanda ang naranasan ang dobleng pagtaas ng presyo ng gulay matapos ang pananalasa ng bagyong Egay. 40 hanggang 60 pesos per kilo ang ibinaba ng presyo ng ilang gulay, gaya na lamang ng sitaw, talong, ampalaya at kalabasa. Maging ang upo na ibinibenta per peraso. Marami raw ang supply ngayon. Pero mataas ang presyo ng kamatis na pumapalo sa 140 to 180 pesos per kilo. Ang supply ang kamatis ngayon, simula ng bagyo. Paliwanag ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, walang tanim ng kamatis ngayon dito sa northern part. Galing pa sa Bisaya, Mindanao area yung kamatis, going Luzon. nangangamba naman ang ilang negosyante na baka tumaas muli ang presyo ng gulay ngayong may bagyong nararanasan. Samantala, nagpatupad ng oil price hike ang ilang kumpanya ng langis ngayong araw. Tumaas ng 70 centavos per liter ang diesel, 30 centavos per liter ang gas at 80 centavos per liter ang kerosene. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, One North Central Luzon.